Mana gue mga kuan dari. Papinang. Kwentuhan, nakabulastugan, hindi malilimutan ang asaran na merong pikunan, lalo na rin unang niligawan, unang kabiguan, at yan nagseseryoso ang usapan at pagdadamayan na tunay at tapat na kaibigan. O mga buwang o kaibigan, lubang maaasahan. Di na tayo babata, edad mo di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayo nagsasawa. Pero kahit ganon, pagkatang matatag hanggang sa ngayon. Minsan lang makita, tsak may kwela, yan ang aking mga tropa. Inuman, pang magdamagan, minsan inaabot pa ng ayaan na kung saan-saan, na para bang walang kinabukasan at kahantungan. At dyan nagsiseryoso ang usapan at pagpapayuhan na tunay at tapat na kaibigan. O mga baliw o kaibigan namang nakakaaliw. Di na tayo babata, edad na di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayo nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tsak may kwela, yan ang aking mga tropa. Di na tayo babata, edad mo di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayo nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan na makita, tsak may kwela, yan ang aking mga tropa. Di na tayo babata, edad mo di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayo nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan lang makita, tsak may kwela, yan ang aking mga tropa. Yan ang aking mga tropa. Skater ako tuan Rino. Kamay bitaw, kamay pusta. Opo, ala, sure ya Ano sa mo? binasa ni mo good. Sa kuno, Naka-skater man na. Pati bitaw. ayusa na eh. Ah, tanawa. Testingan nato, testingan. Ah, basta binaso na ron. Ako ka nagdaog. Tingin ko no. Dito na. Atag bay. Ito 20. 20 na. Pun ebe, heart, 360 kani do kabuk. Wild. tay. Dos 40. Puni. Uni. Jack. Tuwa. Uy. Raja, cinta. Uy, 4 minutos. Kamay. Puni. Grabe bay. Cinta kani do kabuk wild. Sipak. 600. King. Do kabuk wild na tan. Minutos. Bil. Kalibo uy. Payun. Bandrid. Payun bay. Iyy. Uni. 600. King. Pat. May bilay daog na to. Okay kay sa 200 ni. 11,000. Oh, tanawa, ang akong 200
Aw, nahimo 11,000. Grabe, ayusa. Dan induta ko na nga lingkod. Unsam day na? Aw, mao ni ang PH Pasay. Disclaimer lang mga singgaw. Pwede ra ka makaduha ni basta na kay extra nga kwarta. Kung mangita ka sa link, nasa comment section ng link, pag-register na, maura.